Baha sa isang barangay sa Calasiao, Pangasinan, isang taon na umanong problema ng mga residente. Sundan sa report ni Claire Lacanilaw. Pahirap daw para kay Mary Grace ang baha sa kanilang sitio sa Barangay Doyong, Calasiao, Pangasinan. Imbis na maglalakad po ako, magsasakay na lang po ako para hindi po ako maputikan. Magpapasundo na lang po ako para hindi po matalsikan, ganun. Malalim po kasi yung tubig kapag umuulan. Perwisyo sa mga residente ang baha dahil sa kawalan ng daluyan ng tubig sa kalsada. Mas mataas pa raw ang baha tuwing umuulan. Siyempre mahirap din kasi bibili ka, alimbawa pag wala dito, ang mabibili nila, pupunta pa sila doon sa kabilang tindahan. Maglalakad na naman sila dyan. Baha na naman. Baha na naman. Wala nang ginawa, kundi sasabihin pa nila, no, may isda na ba dyan? Sabi pa sa... Matagal nang idinadaing ng mga residente ang naipong tubig tuwing tag-ulan dito sa Barangay Doyong. Paglalagay ng drainage canal ang isa sa bibigyang solusyon ng barangay para hindi na bumaha dito sa lugar. Batid ng mga opisyal ng barangay ang problema. Pati sila nangangamba rin sa masamang epekto ng baha sa kalusugan ng mga residente. Humihingi po kami ng paumanhin, lalo na po dito sa mga napiperwisyo. Pero hahanapan po gagawin, sa abot po ng aming makakaya, hanapan po natin ng solusyon yan. Pero kailangan ipagpaalam muna yan kasi private po yan nandito. Kasi talagang hindi lang dito po yung perwisyo, pati ultimo yung dumadaan na mga sasakyan. Kasama si Jing Dakanay, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.